This is a continuation of vlog ko kahapon kasi sobrang konti lang yung nagawa ko. Ito na siya, yung Coral Way. Pero magtatanong tayo kasi bibili ako ng tickets ng twice. So let's ask the guard. Kuya! Saan ako bibili ng ticket ng twice? Ah, doon? Eh, kasi nakalagay dun sa Coral Way eh. Ah, doon? Okay. Ha? Ah, talaga? Sige. So, yun. So, doon tayo sa kabila, guys. Nun daw yung, yung selling pang 400 na ako. Grabe. Pero sana makaabot ako. Pero mag-online ako later. Para at least kung hindi man ako umabot doon, mamayang 1 PM, magpa-purchase na ako online. So, lakad tayo doon. So, anyway guys, hindi ko na na-picture kanina yung mga pila dito sa arena. Sobrang dami. Ang sabi doon is, kanina pa daw silang madaling araw. Eh, kahapon pa daw yung iba. Actually, mga millennials din talaga. Yun. So, tignan natin dito sa loob. Magtatanong ako kung how to purchase. Pero nagawa na ako ng online account for SM tickets. So later mag-online na lang din ako. Yan. Sobra talaga mga kabataan guys. Mga Korean na yan, no? So yun. So magtanong muna tayo doon. So baka mamaya kasi punta kami ni Jack sa Mega Mall. So baka doon na lang din ako pumila. Para at least hindi kami nagsasayang ng oras. Yun. So let's see. So dito guys, konti lang nakapila. Pang number 81 ako. So, hintayin ko na lang dito. Baka maging nagwawala sa bawa. VIP na lang daw. Kung naka-upper box nila ako, pinakaasa talaga nila. Upper box. Hashtag date na tayo, hashtag date. Hashtag date. Pag gano'n na, meron dyan kami date. Wala. So, parang hindi sila kabili. Hindi rin yun. Hashtag date. Wala mag-rally sa arena. Date. Di ba? Wala na, no? Wala na. Pero like, right na, di ba kapag gabi? Kasi dati ko may instant, may nangyari po kasi on day 1 lang. Tapos, ang daming nagreklamo na kung saan ang nagkaroon ng DJI. BTS po. Ano ba yung 17? 17 nagka-late. Uwi na ako. Sige, ingat na! Hi guys! So, we-end kami sa ticket. Nandito kami ngayon sa Mega Mall. Kain kami sa Tintay Farm. Sobrang tagal namin pumila. Hinintay talaga namin mag-online, yung ticket, sold. Kaso sobrang dami nakapila. Pang 81 ako, 500 sana sa arena. Kasi hindi talaga ako umabot. Wala akong nakong ticket. Nakakasag talaga as in. So, kahit nakikiusap ako na kahit yung VIP kunin ko talaga. Kaso lahat sila talaga as in, they are so sad. Especially mga bata. From morning pa lang, nakapila na sila. As in, kahapon pa. Doon na sila natulog sa arena. Diba? May dalang backpack, may dalang damit. Ayan o, kasi talagang sinabayan namin online. Sobrang tagatog twice na to. Sana gawin man lang nila ng 3 days para everyone will be able to get a ticket, ma-experience it twice. Kasi sobrang dami talagang
fan ni twice. So, super sad guys, super sad. Actually, sa pagmamadali namin, yung hikaw kong iba-iba. Yung dapat may kapartner ka, so hindi ko na nakuha. So anyway, dahil sinamahan ako ni Jeng at sobrang nag-intay siya talaga. Dalawa na kami nag-o-online, nag-check online. Sobrang bilis ma-sold out. So yeah, so nakain siya ng masarap. Yeah. So yung kain kami ng masarap kasi ako talaga sobrang sad. Hindi ako makaka-move on. Medyo matagal. So, mag-order lang kami kasi waiting pa kami dito sa Dintay Park. Pumunta kami. Yun. Later na lang, guys. Bigay mo white hat Yes. and enjoy with yourself. Thank you. This is Xiao Long Bao. And we have shrimp here. Yeah, this is soup. Sobrang sarap. Ang dami na order. Hindi kasya dito. Nag-skip ka ba? Hindi available screen na. Naku, hindi kasya sa amin ang table. This is so good. I'll just Ano lang? This is hot eh. This is a Xiaolong Bao. Then you put ginger on top. Pero mainit siya. Kuha na lang ba akong MUKBANG para Okay, thank you. We have soup and rice. This is the shrimp dumpling. Dumpling ba to? This is the dumpling, honey. pork shrimp dumpling. Pork shrimp dumpling. The rice. We have sweet and sour pork and then the noodle. Here's the noodle. Yes, thank you, Mac. This is braised beef, tendon, and parang mix siya. Nice. Then the sweet and sour. Tikman natin. Sweet and sour pork. Sobrang busog kami. Pinarap na ni Kuya. Possible ba ito lagi na? Salamat Yan. So, madami pa kami natira na food. We have 5 pieces pa na Xiaolong Bao. Tapos yan. Pwedeng i-take out para makain later. Sobrang busog guys. Sobrang sarap dito. Sobrang sarap dito. Mas masarap pa sa Tim Ho Wan. Hehe. So,
Yun. May Cinderella kaya dito? Layo. Oras saan? Baka sa luma, no? Wala dito sa bago. Diyan o, dito lang. Ito, ang cute. Diba? Ang cute, diba? No? Don't like? It's like Lorax. Ano, Laura? Lorax is yung... Kami sa Zara. Lorax is animation yun, na merong mustache na orange. Ay. Parang wala na nga yung mga shoes. We're looking for the shoes. Moi. Ito din, cute din ito. Saan? Ah, yeah. Pero yun na lang. Meron kasi ako nakita sa website. No. Mas maganda yung sa ano, Melissa. Hindi nakita natin sa Glorieta saka sa Greenbelt eh. Wala na sila. Wala na. Yeah. Ano may hinawas? Wala nga. Last. Itong cute, oo. Ito yung mga shirts. I like. Nice. No? How much yan? 1P. One? 1P. Nice, oh. May is... Ano ni Hercules? Yeah. Ewan ko ba yan? We're going naman sa Tennessee. Ang dami nating errands na ano yun. Lagi tayong ganito eh. We love to ang tawag dito? Tour around the metro. Yeah. To tour around the Metro Manila. Yeah, we're going to Tennessee and we're gonna buy some dog food. Yun. Tapos, after this, Glorieta. Papamalit yung Stradivarius na ang tawag dito, sandals kasi nasira, hindi pa nagagamit. Mahal-mahal. Right? Yeah. Sarap ba yung Din Tai Fung? Oo naman. Yeah, the best guys. The best. Super sarap niya. Worth it. Actually, medyo late natin na na-try. Kasi layo sa atin. Yeah, medyo late na nga. Everybody tried it already. But, diba? Yeah. Save the best for last. Kaya nga. Yung Xiaolongbao. Yun, masarap siya guys. Sobrang sarap lahat. Wala kang maano lahat. Basta yun, masarap. Kalok, ha? Maganda magmukbang ng ganun. Kasi sobrang liit lang yung table namin. Hindi na magkasya yung mga food. Diba? Yeah, so yeah. Mamaya ulit guys. Kasi pababa kami tiende. We're here in Tiendesitas. Bibili siya ng dog food. Baka nandyan si Trisha. Let's check. May mga bazaar dito. Yan. For 100? Oo, mga herbs yan. Kung gusto mo magtanim ng herbs. Ayun ang basil thyme. Like that. Ito yung gusto ni Angie na yung Prime, J7 Prime. Tapos ganito din. Dalawa na pala ako eh. Ay, J7 2016 pala. Meron ba nun?
Ito hindi. Wala yung ano. Baka yan na lang. Ito. No, the... Looney Tunes? Yeah. How much? Or ito. Ano ang gusto? Hindi, ito yung ano, pitbull. Ito? Hindi. Wala naman siya ganyan eh. Wala masyado eh, no? 2016 yun, no? Hindi yun prime. Hindi. Oo, baka hindi niya kilala yun eh, no? Ayan, nakabili na kami ng dog food. Meron doon. Hello, we're in Glorieta. Pinapalitan ko na yung aking Stradivarius na sandals ba yun? Or sneaker sandals. Yan. So, yun lang. Tapos, alis na kami. So, I guess I will be ending this vlog kasi baka medyo mahaba na itong vlog na to. Wala na akong ibang sasabihin pa. Yan. So, or i-shoot kasi baka ma-board na naman kayo. Sobrang haba niya. Yan. So, guys, I'll be ending this vlog. So, thank you for watching. And if you like this kind of video, just give me some like by liking this video and subscribe on my channel if you haven't already. And I'll see you on the next vlog. Bye!